Magandang hapon mga kalantuag. Welcome na naman po dito sa aking munting channel. Rolis Pasco po, ang inyong kalantuag. So, sa hapon po na ito ay magluluto po tayo ng isang simpleng merienda. Ito po ay ang tinatawag dito sa amin na kalingking. Ito po ay kamote na ginayat-gayat. So, umpisa na po natin ang ating pagluluto.
mga kalantuag, naluto na po natin ang ating simpleng merienda. Ito ay ang kalingking. So, kung nagustuhan niyo po ang aking video for today, huwag po kalimutang mag-subscribe, like, comment, at paki-share na rin po. At pakipindot po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa next video na aking i-upload. Maraming salamat mga kalantuag at magandang kamerienda.